Welcome sa aking dimension, ang RDTV Dimensions. So ngayong araw, gagamitin natin ang mail merge para gumawa ng sample certificate. Dahil sa enhanced community quarantine na pinapatupad ngayon sa ating bansa. Yan. Isa sa mga naantala o mga nasuspend na mga activities ay yung graduation. Na kung saan nalulungkot ko, nasuspend muna ang mga graduations ng iba't ibang school nationwide. Bilang tribute doon sa mga learners ko na dapat ay graduation nila pero hindi pa nagaganap. So, naisipan kong diploma nila supposedly ang gagawin ko ng example for this video. So, stay tuned. So, paano nga ba nag-work ang mail merge? Kapag kailangan natin ng maramihang printing ng mga documents, pwedeng invitations, letters, at certificates, diploma, that intended for a huge number of persons, example na natin, yung mga graduating students natin, and this would going to be very useful sa mga advisors, mga teachers, na na-assign sa paggawa ng mga documents. Okay? So, specifically para sa mga learners. Okay? So, this is the very usual thing na ginagawa ng mga gumagawa ng certificate. So, unang-una, gagawa sila ng certificates template. Example, 100 persons ang kailangan nilang bigyan ng certificate. So, ang ginagawa nila, nire-rename ang mga specific space for names, tsaka ipiprint. Tapos, another person, rename and then print, rename and then print. Gagawa tayo ng document, same document, pero hindi natin kailangan mag-rename. With the same document, print ka na lang ng print. O, isipin natin kung how much time can we save from doing that. Nakita nyo naman sa intro kanina na pinakita ko pa paano nag-work yung mail merge. Unang-unang requirement na kailangan natin ng Word or Microsoft Office Word na application. Isa pang kailangan nating software ay yung MS Excel. This is the Microsoft Word, this is the Microsoft Excel. So, kailangan lang natin i-merge. Kailangan lang natin dalawang file. Isang Microsoft Word at isang Microsoft Excel. So, paano natin siya umpisahan? So, proceed tayo sa computer. Ma-demonstrate ko kung paano siya ginagawa. Okay, so unang-una natin gagawin ay ihahanda natin ang ating documents or yung Microsoft Word file. So, sisiguraduhin lang natin, tapos na natin gawin ang certification or yung file. Next natin i-identify yan, blanks na kailangan natin supply. Like, for example, obviously, ito ay ilalagay natin pangalan. Next, yung LRN number. And then, of course, yan, sa local school namin, kailangan namin ng strength. Tingin ko if in case tapos na. So, pwede na akong gumawa ng Excel file. Natatawagin natin source file. Graduate names. Pwede natin buksan. So, of course, unang-una natin pupuntahan, maayusin, muna lagyan natin ng mga header. So, na-identify naman natin kanina, kailangan lang natin ng names, LRN, and yung string. So, dito, pwede na tayo maglagay ng name, yan, or complete name, pwede na, complete name, dito, kung ano ang LRN. So, pwede ko na sunod-sunodin. At, syempre, yung strand. Okay? At since meron naman ako mga names ng mga students ko, ng mga learners ko, pwede ko na siyang i-load dito. Okay? A few moments later. Ayan, at ngayon, tapos na. Ayan. So, na-supply ko na dito yung mga names. Yan, mga names. So, medyo marami sila. No? Medyo marami sila.
and LRN numbers. Yan. Diba? Copy-paste lang naman ginawa ko. And there's strand. Okay? So, kapag nagawa na natin to, ready na tayo na ito ay dalhin doon sa ating Microsoft Word file. Pag natapos na tayong gawin yun, babalik na tayo sa document natin or yung, in this case, ay yung Microsoft Word file. So, unang-una natin pupuntahan ay yung mailings tab. Ito yun. Ayan. So at this point, i-ready natin yung names, yung LRN, at yung strand. So, unang-una yung name. So, dito tayo. Sa mailings. And then, select recipient. Use an existing list. Tsaka naman natin ilo-locate ngayon kung saan natin sinave yung mga names na ginawa natin kanina sa Excel file. Open ko lang. And then, ayan nyo lang, okay nyo lang. Yun. Okay. So, at this point, na-load ko na yung file. Actually, halos tapos na to. Na-emerge ko na din yung Excel file. So, ang pwede ko nang gawin dito, na susunod, I will go over here to insert merge field. If we are going to click this, makikita natin yung mga header na ginawa natin kanina. Sa complete name, LRN, and then strand. Okay? So, since ginawa natin yung complete name, since ang kailangan natin dito ay complete name, yan, complete name. And then dito, obviously, insert merge field, LRN ang ilalagay natin. And then dito, obviously, syempre, sa pangatlong column na ginawa natin ay yung strand. Same thing here. At ilalagay natin yung strand. Now, huwag kayong mag-alala kung hindi nyo pa nakikita. Of course, at this point, almost tapos na tayo. Ang pupuntahan na lang natin ay dito sa area na to ng mailings tab na nakalagay preview results. Yan. Kaya kapag pin-review natin yan, ipapakita sa atin yung preview ng in-insert nating text from the Excel file. So, ganun lang po siya kadali. Now, ready na po tayo mag-print ng multiple printing. Dahil kapag nag-move over tayo to the next page, ayan. So, next na lang tayo ng next. So, magpiprint tayo. Print. So, next and print. Ayan. So, shout out sa mga taong nababanggit dito. I mean, sa mga pangalang nag-a-appear dito. These are actual students of mine or learners of ours. So, shout out sa kanila. At hopefully they are safe at this quarantine nationwide. Yan. So, ganyan lang po. Ganun lang po ang mail merge. At shout out nga pala dun sa mga learners ko, students na supposedly ay graduate na. Pagpasensyahan nyo na, ginamit ko muna yung mga names ninyo. Yung mga names na mag-a-appear dito sa aking video. Or consider this as a tribute to you. Nag-graduate na sana kayo, but unfortunately because of the situation that we are in, hindi pa matuloy-tuloy graduation. But anyway, congratulations in advance. Alright, so that's it. Madali lang naman talaga siya mga ka-dimension, mga boss, mga ma'am, mga sir. Kailangan lang natin ng dalawang files. Ang unang file, kailangan lang natin ng Microsoft Word file. And then, yung source code or yung source file, which is the Excel file. Ang natin ni-load yung Excel file, minerge natin papunta sa Microsoft Word. And then, tsaka lang natin isi-set sa mail merge tab. Then, gawin natin sa mail merge preview. Sana meron kayo natutunan sa video na ito. So, if you like this video, please share, like, comment, and subscribe for more videos na katulad nito. Maraming salamat.